Bunga suma mo tayo, wala na yan sila ang tayo yung chokla sa kadamang Hallelujah! Bunga suma mo tayo noon iyon ang buhay. Ilang po dito. Kami tingnan mo sumber, kami tingnan. Kami tingnan. Ako, saan na dito mo na? Hallelujah! Kaping lang sa pero lawan na. Nilin ka kabe ko, tika kabe. Amoy bulpot dere. Hallelujah.